maasim. Ayan, guys. Bagay na bagay ito sa panahon ngayon kasi taglamig. So, pang ano natin sa sipon. Kontra sipon. O, diba? Kailangan natin kumain ng vitamin C. Ayan. Ito ang masarap, guys. Ano siya? Ito. Pomegranate. Ayan. Ayan, guys. Tapos, meron tayong, ayan, yung ating, yung ano nila, guys. Ano ba tawag nito? Suha. Iba siya. Yung ang laki niya. Tapos, yung balat niya, ano tawag niyan, guys? Yung kulubot. Kulubot talaga. O, diba? Madami yan.